So we are back again guys. Ayun, wash out sa inyo mga kabagis. Na-miss ko mag-vlog. So for this video, pupunta kami ngayon sa mangrove dito sa Bani, Pangasinan. Ang kasama natin is yung mga classmate ko ng high school. Sila Joshua and shoutout kay Mark Bermudez. Ayan tol, salamat sa pagpapairam ng bangka natin dyan at sa pagdadrive. Bago ko umpisan tong vlog na to, don't forget to like, subscribe para updated kayo sa lahat ng mga videos ko. So ano guys, gusto niyo na ba makita yung mangrove ng Bani, Pangasinan? So tara na! So yun guys, pupunta na natin yung mga classmate natin. Susunduin na natin sila sa kanilang bahay. So, natrasan ko yung tricycle dito sa bahay. Wasak yung gas oh. Ang sakit naman. Kaya malas ng araw ngayon ha. Pero okay lang yun. Ay, pero pawisan ako doon. Nakakainis naman, hindi ko nakita kasi nagbablog ako guys. So update ko na lang kayo, magdadrive muna ako. Update ko na lang kayo pag nandun na kami sa mangrove. So ayun guys, susundin na natin tropa natin na si Long, mas kilala, Joshua Bautista. Ayan, dawin na tayo sa kanila. So hindi alam na mga classmate ko na nag-vlog tayo ngayon. Kaya magugulat sila kasi masasama sila sa vlog natin. Grabe naman guys, sobrang malas naman ng araw na to. Hindi pa ako nakakalis ng bahay, ganun nangyari sa sakyan ko, my god. O paano ko ba sasabihin to? Hindi ko pa nasabi kanila mami at daddy. Oh, papagalitan ako nito. Kasi guys, di ba nakita nyo naman nagbablog ako kasi. Kaya need natin talaga ng dito, ng cellphone holder dito sa mismong sasakyan natin. Kasi ako inawa ko guys, nakafocus kasi ako mag-vlog kanina. Kaso lang, sobrang focus ko mag-vlog, natrasan ko yung tricycle sa likod sa bahay. Ako, magkano kayo mapapagawa yun? Ako, sakit naman sa ulo nun. Sakit sa ulo, grabe. Wala pa ata si Joshua, pero doon na lang natin pupuntahan sa bahay nila mismo. Wala pa siya dito. Ayun, nakikita nila tayo nagpo-vlog. Medyo masikip yung daanan dito. Oo, naka-ready na si Joshua. Biyaan lang pumunta sa kanila eh. Feeling ko nakulat ata ito, hindi pa yata nakabihis. So guys, nandito tayo sa bahay nila. So yun guys, susunod na natin dito na siya. Tol, magpa-vlog ako. Sayang din naman content, di ba? Bang rin. Asan yung mo? Yung Speaker. wala, hindi ko na din alam. Makaka-copyright tayo. Ay, yung tropa natin, di ba? Nakita nyo naman sa vlog to noon. Hawa mo tol, bibelta tayo. Tol, panoorin mo yung vlog kong yan. Sobrang sobrang maalas. Bakit ah? Basta, panoorin mo yun. Ay hindi, sabihin ko na lang sa'yo mamaya. Kasi ngayon nagpa-vlog ako kanina. Oo. Hindi ako kawak ko yan, nag-iisa ako. Kaya pala hindi ka nag-chat. Oo nga. Dito na tulo. Dito na? Oo. Tapos putik, hindi ko napansin meron palang tricycle dun sa likod ko. Nabangga mo? Nabangga ko. Naatrasan ko. Okay. Papakita ko sa'yo mamaya yung Hindi ko nga alam kung paano ko sasabihin ka nila mami. Paano na yan? Yung Tarupam? Oo nga, totoo. Kahit pakita ko sa'yo ngayon. Tingnan natin ngayon. Tara. Mamaya na pa So ayun, sinachat niya kasi yung mga tropa natin. So, what's up to my vlog? Nalupet? Hindi. Nalupit. Hindi ko nga alam kung paano sasabihin. Naku ba kasi sa ako mag-vlog kanina, tol? Sa prank ko na ito eh. Totoo nga, totoo kasi. Hindi, totoo. Promise. Ano sabi nung tricycle? Hindi. May nakapark na tricycle doon sa bahay. Doon sa daanan. Yung tricycle ng driver namin. So ayun guys, update na lang muna namin kayo pag susundin na namin sila. So ayun guys, sinusundo na namin yung iba. Kaya tignan muna namin ni Joshua yung
Ayun o. Malas ng araw natin. Dito oh. Tingnan mo. Ang lakas ng Ang lakas nga oh. Ayan, di na niniwala si Joshua eh. So, pinaprank ko daw siya. Hindi ka niniwala sa akin, ayop ka. Mukha ba akong ano? Tsaka na ako magpa-prank tol. Let's go to the boundary. Meet namin kayo na kaming dalawa na lang pala pupunta sa ano kanila Mark. Si Mark nasa port na. Si Mark ano namin yung tunay na tropa yun. Inutonin na tropa. Eh siya kasi may-ari ng ano ng bangka. Eh kakasalunan na lang namin. Siyempre nakakaya sa kanya na kayong bangka. So yun guys, update na lang namin kayo pag nandun na kami sa port. Please. Di ba ako nakapunta ka na doon? Di pa? Uy, bumabangking si kuya. Malapit na kami. Magandang tanawin. Panay bukid. Ayun, dito minsan nagkakarera yung mga ano. Kakarera? Malapit na kami sa port. Andun yung port ko. Nakikita yun naman. Portland. Dito na kami. Dito yung port. Ba tayo magpa-parking? Yun, pasok mo dyan. Pasok ka. Saan kaya? Diyan, diretso mo yan. Daanan dito eh. Diyan mo lang. Sige, ganyan. Pahaba. O kaya pa ganito. Oo nga, pag ganun. Let's go! Wow! Siyempre may shades tayo. At iniwan na tayo nga. Iniwan na tayo. Nauna na. Galing. Vloggeries tayo, vloggeries. Wala naman masyadong tao. Wala natin yung jacket natin kasi mainit. Ay, pwede pala. Sige. Sige tayo. Doon pa yun sa kanila. Dito sila minsan na tumatambay. Dito rin sila nagpipicture minsan. Dito na kami sa port. Tapos mainit pa eh. Yan si Joshua. Yan. Buti na lang camera ko. Ayan, dito sila. Ayan, part ng bani pa rin to. Hinihintay na lang namin si Mark yung kasama natin. Nakakaya sa skin niya. Ayan. Pero malayo pa doon yung ano, mangrove. Mangrove yung mangrove. Eh merong ano doon dito noon sa baba. Ayan. Tagal mo. Ayan si Mark. Ay ka naman sa vlog ko, tol. Tol. Yun, no. Ano, tol? Magkano gas? Hindi pa kayo bumili? Hindi ka bumili. Hindi na sumama yung ano, tatlo. Ano yan nga, paano saan bibili? Bibili ka pa? Pupunta doon? Meron di ako dito. Meron. Wala na. Gas. Sinabili ko siya ng gas. Nandito si Jinx. Ay sana all may jowa. Meron. Nandun sa taas. Ayun. Si Victorial sila eh. Gago, natatakot ako sa kanyan, tol. Paano to nga eh? Tatalon na ako dyan? Dalawa ka mga. Ayan, ayan. Uy! Dito ako sa gilid tama. Tatalon na ako dun ah. Eh. Uy! Ayan. Ayan. Dito kami. Magbabangka na kami guys. Palas na kami sa port. Ayan. May ano kaya dun? Pag barbecuean gano'n, wala. Saan dito jacket mo, Mike, sa'yo to? Gago tol, magalaw yata to pag ganito. Ito yung muna natin yung si Jinx. Saan? Yan, dalawa. Ay, yung ano. Takot! Takot ka tol! Takot ka tol! Alam ko na lumang. Uy! Talaga ba? Nangapit. Kapit na kapit ah. Alright. Malis na kami. Against the light eh.
Hoy, kaway naman kayo dyan. Hey! Wala kasi hindi sumama yung ano. Nandun na kami kanila diesel kanina. Hindi pa daw sila ano, hindi pa daw sila nakaligo. Mga ilang minutes tol? Punta doon. Malapit na? Malapit na ba? Malapit rin. Kunwari turista, kita ka ba ni? Kunwari turista, kita ka ba ni? Guys, maganda rito sa ano, pupunta na sa mangrove sa Bangkrit.